Dito, ang nakabit natin eh. Dito na eh. Palkap natin eh. Dog tagig ka pa, Sir Juan. Tagig pa na sagap nito. Sige, tagahawak ka namin. Code. Yun, pwede pag dyan. Ganyan na ako. Okay. Ay, gusto nyo bang gusto yung video ng last na? Sige nga pang yun eh. Dapat yun lang mo yung Diyan ka lang. yung monopod. Yun lang sana yung monopod. Pero nakaganyan ako. check. Hey. Parang bago yun. Tagasing hatan. Ha? Ayun na lang kung may check pa, stabilizer. Stabilizer, mabigat.